Ayan o mga tolits, yung paligid. I-rolling ko lang kayo sa paligid dito sa Sual Wharf. Ayan o. O diba mga tolits, ang lawak ng paradahan dito. May nagbibilad pa ng palay. Alright. Ayan, Kes. Kumusta? Si Keso parang wala lang, oh. Wala nga. Anong tawag mo kanina? Anong sabi mo kanina? Chicken lang. Chicken lang. Ito si Jira, parang ano na rin to eh. Parang ay, ano ng taga-Buhol. Mamaya pagdating nyo sa ano, may malamig na tubig. Are you ready? Good morning po mga tolits. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay alas 4 ng umaga. Naka-ready na po, no? Naka-ready na po kami mga tolits sa lakad namin. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga tolits. Welcome to my YouTube channel, Jojo Mix Vlog, Joselito Dupalco. Ayan po, no mga tolits, at andito pa tayo ngayon sa accommodation. At naghintay na po tayo sa aming mga sakay. Ito na naman po kami ngayon mga tolits, mag-umpisa na naman sa aming lakad today is Monday, at andito pa kami ngayon sa Acom. Ito po yung ating mga sakay. Nagpre-prepare sila sa kanilang mga gamit. Okay na? Yan po mga tolits. Okay na isa, Bong? Sa atin yan, Bong? Open mo na lang. Bukas yun. Binubuksan ko na yan. Wala. Nakakaya naman sa'yo eh. Nakakaya naman sa'yo kung ikaw lang lahat eh. Maliit na bagay. Maliit na bagay. Ayan, ito tayo. Wala na bang ibang ilalagay dito para hindi magtumba-tumba. Tubig na yan kahit matumba yan. Wala na ba ibang ilalagay? Meron pa. Cute na mga buta mga kapatid. Ang liliit. Dito. Yan. Hintay pa natin sila dito mga tolits. Ganun pa rin mga tolits sa barangay. Sa isang barangay, sa ano pa rin, magkahiwalay pa rin kami. Magkasama pa rin kami ni Bong. Si Joey ay mahiwalay pa rin mga tolits. Ayan po no mga tolits, at ano natin sila, nag-almusal pa yung iba mga tolits, nag-almusal o nagkakapi. Ayan o. Hello, good morning. Ayan sila nag-almusal. Carla, pakad yung ano sa floor. Sige. Good morning. Morning vlog. Morning po. Kain po. Sige lang. Morning sir. Hindi ko na
Yan ang almusal natin. Ano yan siya? Corned beef? Corned beef? Ano? Tapa. Tapa. Ayan po, nag-almusal muna sila mga tolits bago kami mag-let's go. Oh, may kamatis. Kaya po kayo dito. Sige lang, mamaya na ako. Kaya po ka naman Ayan po mga tolits. Kumain muna sila bago kami umalis papunta sa site. Malamig mga tolits, malamig yung ano dito ngayon, yung simoy ng hangin. Malamig na malamig. Oh, di ba may kadiliman tayo dito mga tolits pag dito tayo, pero may maganda rin yung nakuha nating ilaw mga tolits sa kuan, yung sobrang liwanag mga tolits. Sakit din sa mata pag lumapit. Yan, maliwanag na maliwanag yung ating mukha, pero sa ganyan, sa dilim, maliwanag din siya, di ba? Kitang kita ang kapaligiran. Ang este pala mga katolits ay doon din kami maghatid sa kanila sa tuktok. Kung saan namin sila hinatid kahapon, doon din kami maghatid, pero ibang area naman po kung saan sila namin susunduin. Alright, matulits, at kita-kits na lang tayo doon sa aming paghatiran sa kanila. Okay po. Sana tayo kuya doon ulit. Alam na ni Bong yun kung saan sunduin yung Yung. dadaanan yung guides. Ay, ito, nandyan pala sa Bong. Nauna na. At tayo bang Oo, yan. Matulits, ulis na kami. Punta naman kami sa site. Saan namin kayo susunduin? doon ulit sa Tubuan kuya. Doon ulit sa kuan? Doon sa may Doon ulit sa binaba kung saan kayo kahapon or lagpas pa? doon ulit kuya. Doon May truck naman. Sige. Sa bababa na kami agad pag katapos maghatid sa inyo. Doon na kami tumambay kung maghanap na lang kami ng aming tambayan. Oo, yung may signal. Oo. Pero medyo mabilis lang naman kami ngayon kuya kasi kukuha lang kami ng misnet tapos onting observation, tapos kuha ng traps, then baba na. Kuha at maglagay uli. Hindi na kami maglalagay. Tapos na Di na yung sa area na yon. Oo, tapos Okay. na po yung side na yun. Sa bukas ibang area Bukas naman. iba naman ako. Okay. Kawayan. I-start mo na yung gaya. Nag-start ka na. Wala kuya. Nagka-masa-masa kasi si Carl. Huwag mo na muna kasi marinig. Ay. Sorry. Iwanan nyo pala ako ng Ah, panggas, okay po. tricky. Magkano ba yung ginas natin nung nakaraan? Kalimutan ko na eh. 2 plus lang yun, Opo.
nakakarga na tayo kahapon. Kahapon. Kayo nga Oo, kasi pala malakad. sa gasto. Oo, malakad tayo kahapon, di ba? Yung barangay pala. Kaya mga ano to eh. Ito yun, no?
Yun mga tolits, no, nagsimula na po pala kaming umahon sa bundok. Ito po yung aming dinadaanan kahapon. At ito na po mga tolits, at medyo maliwanag na po ang ating medyo maliwanag na po ang ating araw ngayon, no. Kitang-kita na po ang ating dinadaanan mga tolits. So may dito, may nagbabantay dito mga tolits, kailangan po kasi mga tolits titingnan natin yung nagbabantay dyan, yung kumakaway-kaway ng plug. Kung kulay green, go tayo, di pwede magkasalubong dito mga tolits dahil medyo delikado tong lugar to dito. May mahabang paahon to dito kung tayo paahon, kung may mga kasalubong tayo mga ibang sasakyan na galing dyan sa gumagawa nitong kalsada, or may ginagawa dyan sa ating aming pupuntahan, kaya medyo may mga traffic kumbaga. Kaya ating titingnan yung mga kumakaway-kaway na plug para mapansin natin. Alright, matapos ito na po, simula na nga po kami na paahon hanggang makarating kami doon sa aming puntahan kung saan namin sila ibababa mga katolits. Nabulol na ako, no. Ayan, at dire-diretso na po tayo. Alright mga tolits, maya alright, let's go. Ayan, maliwanag na mga tolits, hindi na po tayo nag-iilaw. Anong oras kami umalis doon sa Acom 4. Ayan, medyo malayo kasi yung aming pupuntahan mga tolits, kaya alright, yun, diretso lang tayo mga tolits, no? Diretso lang tayo sa ating biyahe, sa ating pagpatakbo papunta doon sa kung saan po tayo pupunta, at saan namin sila tapos namin silang ibaba mga tolits. Kami bababa sa highway, na bulol na ako dito, kasi siya na yung pagkatapos namin silang ihati dito sa kanilang pag-usan lakad, kami ay pabalik libong sa highway, at doon po kami maghanap ng aming mga paradahan, dahil sa ibang barangay po sila namin susunduin mamayang hapon kung anong oras sila matatapos ng tulad. Sa aming gagawin ngayon ay ihatid lang namin sila dito at babalik na kami ni Bong sa highway. Bahala na kami doon mamaya kung saan po kami magkita-kita kaming tatlong driver, ako, si Bong, si Joey, dahil doon po kami pangabot sa pagpangkita sa gitna, kumbaga ang distansya ng aming pagkakitaan sa pupunta ni Joey yung pupuntahan namin. Kasi si Joey doon pa rin niya hinatid yung kanyang mga sakay doon sa Barangay West, Siwasiw. Kami dito pa rin sa Barangay Bulo. Sa Bulo pa rin kami ngayon. Pupuntahan si Joey doon pa rin sa Barangay West, Siwasiw West. Ayan. Alright, matuloy. So medyo mahaba-haba na itong paahon na ito. Ayan, rough road to matulits, at maggraba kasi nilalagyan ng graba tong kalsada na to. Medyo okay siya ngayon matulits yung daan dahil mainit ang panahon, pero pag tagulan delikado siguro dito o madulas. Kaya okay siya ngayon sa panahon ngayon dahil mainit ang panahon. Ayan, dire-diretso lang po tayo, no, matulits, at wala pa tayong mga nakasalubong ng mga sasakyan kasi maaga pa, alas 5 pa lang, alas 6 pa lang mga tolits. Alright, at dire-diretso lang po kami hanggat makarating kami noon sa aming pupuntahan, at kung saan po namin sila ibababa. Kung saan sila namin binaba hapon, doon din sila ngayon mga tolits. Alright, ganda
go. Yan o, paahon ha. Mahaba-haba talaga tong paahon na itong matulits. Kung sasakyan mo dito ay hindi 4x4, 4x2, alanganin pong makakaahon dito mga tulits. Tulad ng isang kasama namin, isang driver ng isang company na kasama namin dito na nirescue namin dahil hindi makakaahon. Kasi kaya pick up ay 4x2 lang, sa amin ay 4x4. Kaya kahit anong subidahin yan mga tulits, kayang kaya yan. Lalo na itong area na itong mga tulits, yung area na yan dyan, yan yung dyan paahon, ito curb doon sa taas, yan o mga tulits. May simintong konti at may nagbabantay din dyan mga tulits, yung kumakaway-kaway. Yan o, may kumakaway-kaway dyan. Makikidaan uli. Tingnan mo, may nakasalubong tayo. Huminto muna siya mga tulits kasi di nga pwede dito mag sabay-sabay kaming magsalubong. Alright mga tulits, hanggang muna dito at okay. Yan po mga tolits, dito na naman po kami uli sa area. Hinatid lang namin sila dito. Ayan, di ba mga tolits, andyan sila. Dito lang muna kami mga tolits habang yan po mga tolits, at grabing lamig pa rin ng hangin. Ito yung ating mga sasakyan. Ayan ang ating sasakyan, yung isa, at sisilipin natin yung sisilipin natin yung bangin mga tolits. Alright, ayan o yung bangin. Yun ba yung ano, yung nakakagat di gumagaling? Gumaling din kung maabot sa ospital, kung itong kalayo. Ano yung ahas na hindi unti-unti kang ano yung
kuan mo, yung Yun nga, kagat. Yung green, Oo. at saka yung kuwan, parang orange, na hindi naman masyado orange. Ang tawag nito yung Mahirap yung akyatin na ahas. mm, Yung pagiging ng mga ganito, makapulot na lang yung mm, green. Ang lalaki yun. meron yan dito kuya. Atay. Meron nga, Meron kayo nakita kapon? Wala. well, medyo araw na. Kaya Ah. kung may nakita kayong ahas, sabihin sa kanila kasi gusto rin nilang makain. Oo. Saka pag ganito na, wala, medyo malayo sila sa daan, pag makaramdam ng tao, lakad niya lang. Amot ka, mga Oo, nakasabi po. Hindi mo mapansin. Ganyan. Yan mga tulad sabi ni tatay, maraming ahas dito na kulay green at orange. Orange ba yan tay? Anong pangalan ng ahas na yon? Hindi naman orange masyado. Anong pangalan ng ahas na yon? Hindi ko. Hindi cobra. Cobra eh, brown yan eh. Mm. Yung cobra. Viper snake pala yung marami dito mga tolits. Ayun oh, ang ganda ng ano doon oh. Wow. Hindi natin ma-zoom. Okay po no, tolits maya na lang. Hintay lang natin na bababa sila. Katolits at sila'y mag-uumpisa na naman sila ng kanilang paglalakbay. Ayan o. At samahan natin sila matulit sa tingin. Samahan ko sila sa tingin. Ayan o. Op. Ayan. Bababa na sila matulits. Alright. Ayan o. Isa-isa na sila. Ingat kayo ha. Ingat. Ingat kayo. yan to kuya, yan to. Ayan, bumaba na sila. Saan mo yan? Op. Dahan-dahan. Medyo madulas kasi mga katulits kaya medyo nahirapan sila dahil medyo may matirik. Matirik mga tulits, matirik. Ayan o. Ayan si Kish. Kayang-kaya ni Kish yan. Up, dahan-dahan. Ayan na po yung iba mga tulits. Doon na sa baba. Ako mo ano sila ng pang tungkod para sa mga girls. Easy lang ni Jiro. Lumunutan mo yan. Hindi lang, hintayin natin mawala sila. Ayan po mga tolits. Hintayin namin na hindi na namin sila makikita mga tolits dahil yung kanilang babaan dyan malalim yan, masyado malalim yan mga tolits. So, mula dito hanggang doon. Doon o, kung saan sila sisilipin nga natin mga tolits ko. Hanggang saan yan. Yung ano na yan. Up yan. Ayan o. Mga tolits o. Yun o, malalim yan o. Tolits o, medyo may kalaliman talaga yung kanilang dadaanan o.
mga ano yan sila, matulad yung may mga guide, mga ano talaga yan, tinatawag pero basta ikupat talaga sila, mga sanayan sila dito sa kanyang lakaran mga tulids. Gagawing ano yan eh, poste ng transmission line, yung ano na yan, butas yun, bali apat yan na butas. Isa na yung pang-apat dyan, apat ba yan? Tatlo. Ayun o, nandun yung isa natakpan, nandun o. Ayan po mga tolits, nandun na sila, samahan lang namin sila sa tingin. Si tatay, andito pa si tatay, nanguha pa ng kuansa na si tatay. Yan, si tatay nanguha ng pangtungkod. Ayan, okay po no matulits, hanggang dito na lang muna, kami ay bababa na. Doon na po kami sa highway maghintay sa kanila kasi iba na pong lugar ang kanilang bababaan, hindi na po dito, si malayo na po dito sila bumalik. Alright tulits, kami ay bababa na sa highway. Ibang ano na kasi matulits, ibang lugar na po kanilang bababaan. Ito po yung paligid daw matulits, so ang ganda diba? Alright, yan po yung kapaligiran dito. Ayan, kami ay babalik na sa highway. Okay po, kita-kits na lang tayo doon. Yan kasi paahon yan mga tulits, paahon. Alright, let's go. Yeah. Si Bongske nasa ating harapan mga katulits. Ayan o, si Bongske. Pagbigyan muna natin yung mga napaahon, yung mga paahon mga tolits, pagbigyan natin. Alright, let's go. Nanginginig
palusong na to mga tolits oh. Oh, grabe to oh. Grabe, ang lalim nito mga tolits. Palusong na ito oh. Aba, oh. Yeah. Yo. Oh. Yeah. Oh. Bakit? Nag-pray na yan si Bongske. Bakit Bongske naka ako dyan? Nakapagkatid ka na sa buwan? Kayo ni Joey nakapagkatid ako, hindi pa ako nakapunta doon. O yung pasukan din, nakalimutan ko yung pasukan. Para makikita pag nakita mo matatanda. Oo. Sa doon tayo doon sa tubuan, pupuntahan natin lang natin yung pasukan. Hinto muna tayo sa gasolinahan, tatay ko. Tara. Mga tolits, sa barangay Tubuan. Sa barangay Tubuan kami pupunta mga katolits. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Uy, ano ko? Dito na kami sa ano mga tolits, no? Sa baba na tayo. Hahanapin pa namin yung pasukan kung saan sila namin susunduin mga tolits. Oh, may mga nakatambay dito, mga private. Oh, yeah. Okay po no, matulits, maya-maya na lang. Kahit wala naman tatabas. Kahit di naman dadaan at tinatabas. I see yung mga guide natin. Oo. Ngayon? Oo. Oo ba? Kanina, sabi ko na ba't nagtatabas to si Kuya, di naman dadaan dyan. Para ano lang? Parang wala kasi siya magawa. Para ano lang, para dumaan ka doon sa kabilang daan, o may madaanan ka kasi malinis na. Hindi, wala talagang daan ng Kuya. Wala lang siya mapaglibangan. Wait lang, wait ka. I-re-restart. Ano to? Sol? Suwal, Siwasiw. Papunta pala kami ngayon ng Suwal ng Siwasiw mga tolits. Silaw. Ano na to? Ano na yung pinuntahan natin yung mismo? Alin? Yung dun sa taas. Tubuan.
Barangay Tubuan.